i-rinse lang natin dyan. So, kumukulo. Rinse lang po ng kuluin lang po natin ng 3 minuto para po malinis yung karne. Ayan po, oh, ayan. Malinis, oh. Natatanggal po yung yung dumi ng karne, ayan, oh. Hindi po maganda yan, pagka hindi binanlian, hindi pinakuluan. Tingnan nyo, ang daming dumi, oh, yan. Dumi ng karne, yung mga dugo-dugo. Pulutan po yan sa sabaw pagka hindi nyo pinakuluan muna. Ayan po. Okay na po yan. 3 minutes na kumulo, okay na po. Pwede na po yung linisin. Ayan po, hanguin na natin. Hindi na yan. Malinis na po yan. Hanguin na po natin. Malinis na yan. Ayan po, malinis na yung pata natin. Napakuluan na natin. Ayan, nabandian na. Ayan. Malinis na po. Ayan po, tapos na natin hiwa-hiwain yung ating mga gulay. Ayan. Ito, mamaya na po natin hiwain. Tsaka yun si ating tomates at tsaka itong ating onion. Sibuyas. Ano na po yung ating sitaw. Sigurado, lutong-luto po yan sa sa spray. Sa bomba. Ayan. Dapat natin yan, ibabad sa asin. Sa katawan natin yan. Bomba. Spray. Pesticide. Insecticide. Ayan, malinis na po. Putol-putulin na natin yung ating gulay. Balatan na po natin ang ating gabi. Yan, balatan na po natin ating gabi. Ay, dulas ang gabi.
natin itong ating gabi. Ay, buwan na. Ayan po. Ayan po. Hati-hatiin lang po ng ganyan yung ating gabi. Ayan. Bahala po kayo kung ano kalalaki ang inyong paghahati sa inyong gabi. Ayan. Hatiin lang po ng ganyan. Ayan po, ang una ko pong ginagawa, pinapakulo ko muna yung ating patas sa 1 litrong tubig. At saka po, lagyan natin ng 2 kutsarang nor powder. Ayan. At saka po 1 kutsarang asin. Ginagawa ko po yan para po maging malasa yung ating karne, yung ating pata. Ayan. Pakukuloyin ko lang po siya ng 10 to 15 minutes. At saka ako po dadagdagan uli ng tubig para po palambutin yung ating karne na pinapalambot ko po siya ng mga 30 to 45 minutes. Ayan po, pagkaraan ng 15 minutes, hulog na po natin itong ating sibuyas. Ayan. Napakabango po ng sabaw pag inalagay natin itong sibuyas. At saka dagdagan na po natin siya ng tubig. 2 litro na po yung tubig na inilagay ko dyan. Pakukuluan po natin yan ng 30 to 45 minutes. Palalambutan po natin yung karne. Takpan po natin. Ayan. Ayan. Malambot na po ang ating karne. Malambot-lambot na po. Ilalagay na po natin ang ating gulay. Ayan po. Malambot na po yung ating pata. Ilagay na po natin yung ating sitaw. At saka po itong ating gabi. Lutuin lang po ng 4 minutes. Takpan po natin. Ayan. Lutuin ng 4 minutes o hanggang sa mag-half cook po. Ayan po. Hulog na natin yung labanos. Saka yung sili natin. Yung siling haba. Yung panigang. Saka po itong ating kangkong. Sabay-sabay na sila. Po, luto na ang ating sinigang. Ayan na po, luto na ang ating sinigang na pata. Ayan. Sarap pong higupin ng sabaw. Thanks for watching. Bye-bye.